Welcome back, mga kalab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinakalatest na pinag-uusapan po ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Sabi ko nga po sa inyo, kung gusto nyo lang naman po ng latest, kung gusto nyo lang naman po ng trending, pupunta lang naman po kayo dito sa channel ni Mr. Destiny. Lahat naman po na mga gusto nyo mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Ibabalita naman po natin yan eh. Well, pag-usapan natin ang pagbabalik ni Main sa EAT. Kahapon, wala po siya. Di po ba? Tape lang daw po ang EAT. Marami tuloy nagsasabi na wala pala si Mengay nakaraan, eh bakit hindi nga po raw nagpapakita, wala nga po raw posts, at wala rin daw pong update. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito lang po kayo sa channel ni Mr. Destiny. Lahat po na mga gusto nyong marinig, mapakinggan, map mabalitaan, relax lang po kayo. Di po ba? Maging kampante lang po kayo. Sabi ko nga po sa inyo, marami mga naglalabasa ng ganito, naglalabasa ng ganoon Sabi ko nga, kung channel lang ni Mr. Destiny gusto nyong puntahan at gusto nyo lang po ng latest, trending, agad-agad naman natin yung pinag-uusapan eh. Agad-agad naman po natin yung kumbaga binibigyan ng atensyon. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga bumibisita at dumadaan sa channel natin. Marami kasi nagsasabi na pumunta nga po raw si Mengay dito nga po sa naganap na birthday celebration kasama si Maha si MJ, na kunsaan nga po daw talaga ipinagdiriwang ang 36 birthday ni Miss Universe 2014, MJ Lastimosa. Yan ay base lang naman po sa mga nakukuha nating update at sa mga taong malapit po kay main Paul Kerson. Kaya nga po mga kaaldab, nandito si Mr. Destiny para magbigay sa inyo ng mga kaganapan. Di po ba? Tama naman po yung mga sinasabi ko at mga binabalita natin. Bakit kailangan pa kasi mag-post ng mga edited si Mengay at si Congressman Artyo? Kung po pwede naman po na silang dalawa mismo ipapakita nila sa mga fans nila, sa mga army, sa mga main fanatics, di po ba? Magbibigay sila ng update na kakain sila sa isang restaurant, kakain sila sa first class hotel, kumbaga magsisimba sila sa District 1 ng Quezon City. Eh si Alden Richards ginagawa yan, di po ba? Ginagawa niya yan sa Laguna kapag ka, uh, although yung iba hindi siya masyado naka, ano pero may mga event na maganda katulad po ng Viva Santo Nino, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo mga ka-Alden, mahirap po talaga mag-react. Mahirap pong magkomento kasi ibabas lang po nila tayo, sasabihin lang nila, nako, bitter lang kayo. Pero totoo naman po, kita nyo ang dami nagkokomento sa atin na hindi talaga totoo yung kasalan fake talaga kasi hindi mo naman po talaga makikitaan eh kaya nga po binabanggit ko si Rambo at si Ma Salvador apektado naman sila bakit daw natin lagi pagpipilitan yung relasyon nila Ma ni Maha at ni Rambo hindi ko naman po pinagpipilitan yung relasyon ang sabi ko nga lang po bakit hindi sila katulad ni Rambo at ni Maha ang sagot po nila politika daw po si Congressman Arjo Ni Kesoy. Eh yun nga po dapat eh. Di po ba pag politiko ka, kailangan mo makakuha ng maraming mga pa, mga tao. Maraming magkakagusto sa iyo at marami kang makukuhang boto. Di po ba pag laging popular ka, pag lagi ka nakikita, pag lagi ka nasa social media, lagi kang trending. Di po ba makakakuha ka agad-agad ng simpatya. Pero naglaon parang ang ang tumatak ang kong Ibig kong sabihin, ang politiko si Rambo. Hindi po ba? Pero gaya na sinabi ko, may kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya tayong opinion. Pero bago tayo pumunta sa pinakamatinding update natin, kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true blooded Aldab Nation na nagmamahal kina Mengay at Isoy, tama po ang channel na pinuntahan mo. Kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang ishare ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senior. Ito po yung sinasabi ko. Damay po si menggay, Ang sinasabi ko po kasi, kasi dito mga kaaldap, nag, di ba may issue na yung five breakups in a romance at yung pelikula ni Katnil ay eh, talaga naman pong kumita daw ng 100M Tapos 72 million ang kay Alden Richards o sabihin na natin na 80 dahil hindi pa naman tinatapos. Samantalang ito daw po imagine you and eh, me iya eh, oh, eh, yeah, mga ka-Aldab. 198 million lang daw yung kinita. Samantalang The House of Us na pelikula nila Catherine na umabot nga po raw ng 600 million na kung saan nga po eh after 20 days umabot daw po ng 805 million grabe no under 50 days na ipinalabas nga po raw dito sa Pilipinas may alam niyo sa totoo lang po kung kat nilang pinakamalakas kung kat lang talagang kumbaga sa tingin nilang malakas at talagang eh bakit hindi po nakagawa ng word ng world records. Bakit hindi po gawa ng matindi? Hindi mo ba? Kaya nga po tinatawa na lang yan ng Aldab eh. Hindi po ba? Although nadadamay si Main kasi ang issue daw, lang, ang issue daw dito si Alden na sinasabi niyang binuhat daw po si Katnel o si Katrin binuhat daw ni Alden Richards alam niyo sa totoo lang kahit hindi na nyo isama si Ming hindi po ba? Kahit sabihin na natin na 198. Hindi naman po talaga yan ang totoo eh. Hindi naman po yan yung sinasabi natin na tunay na nang tunay na inilabas. Ano lang yan eh, yung yung kwento lang po yan. Hindi po talaga totoong ma, walang kinita. Kasi nga po nagkaroon ng issue eh. Sa hatian. Hindi po ba? Ito yung mga panahon na talagang itinago para nga po yung pag yung hatian na mangyayari at magaganap sa kanika nila lang yun Ito yung isinasabi ko na ang laki daw ng kinita pero hindi daw po nabahagian ng GMA network. Parang sinasabi na ito lang yung para sa GMA kasi ang it bulaga naman daw po talaga yung gumastos, talagang nagganito na ganyan. Para lang klaro, para lang po sa kaalaman ng lahat. Kaya nga po ako nagulat eh. Hindi po nagulat ako ng makita ako na ganito ganyan, hindi po ba? Sinasabi ko lang po para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa si channel natin. Basta tayo ako, kampante ako, kung ano man po yung napapanood ninyo, napapakinggan, relax lang po kayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag po ng iba. Kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi at pahayag. Sa akin lang po, mga Aldab kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, doon lang po tayo. Huwag po kayong basta-basta magpapa-apekto sa mga sasabihin. Katulad nito, talagang pinapa-trending nila na talo daw po. Okay lang, hindi na naman natin pagpipilitan niya kasi hindi pinaghiwalay naman po nilang ang Aldab, eh, no? Wala naman po talagang kumbaga masabi na kikita pa yung ganto ganyan okay lang pagbigyan na po natin sila kung ano po yung gusto nila kung sa tingin po nila okay yan di bigay natin di po ba wala naman pong mawawala eh di po ba sila lang po talaga yung affected kasi hiwalay na nga po yung katnil eh di po ba medyo siguro inaano lang nila to para ganto ganyan pero may mga balibalita na meron daw po kasing pelikula na gagawin ng katnil kaya may mga pautot nga po daw na hiwala yan. Hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga taong dumadaan at bumibisita sa channel natin. Sabi ko nga po sa inyo kung ano lang po yung latest, kung ano lang po yung trending, yun lang naman po yung iba ihahatid natin. Kaya nga po nagtataka ako yung iba galit na galit, gigil na gigil. Kapag ka nakakapunta rito sa channel natin, hindi mo alam kung bakit talagang gusto nila agad-agad mawala yung channel natin okay lang naman po sabi ko nga wala naman po pilitan kung ayaw naman po nila di po ba hindi naman po tayo namimilit walang ganito gandito na lang po yung updates natin mga na ba kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka latest at sariwang update abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.